magkaiba-iba? Ate. Bakuna na, yung bagay rumadok lang. Binibenta mo rumadok. Pula na po sa ulak mo. Yan, alas 4 rumadok. Si ano sila eh? Ano yung nasa karserola? Kanin. Ay, kanin. Oh. Kanin. Kain na tayo. Ayan ang ating birthday celebration. Lugka mo lang. Happy birthday, ate. Tay, naaya ko nga siya. Lugka lang. Piano kin. Ang si ate na. Si ate Shirley. Magpalawin to sa aram. Ayan si Rosel. Bagay tulay apostolada, di ba? Meron pa kaming dalawang kakang kasi. Uy, kataon na mo ba inati ay? Sindrito. Sino yon? Ame, inati yan. Nakasira kasi si Andrew. Sabi ko sa kanya eh. Paano ka ito? Paano? Pagpadir kami. Tayo naman na yung muso talaga si Camila ang gamit ng bawat to. Tingnan kayo. Sana wala naman kami bagay isang kapisan. Ang galing ng pang-apple mo ate ah. Paano na tingnan tayo yan? Nakalive ako. Kami kabay hindi. Nakalive tayo. Agapuran din. Agapuran din yan. Agapuran din. Oh, yan. Oh, yeah. Oh, sorry. Kasi pinakuyapan ko. Yeah, I am here in birthday party. The birthday celebration is one of our apostolate in our town, in our church in Bugalyon, St. Andrew. Ano ba yun? Ano ba yung simbahan natin? St. Andrew the Apostle Paris. Yun. Sabi niya, hindi ako naririnig. Okay, so please don't forget to subscribe my channel, Bianca Queen Mix Vlogs. Ayan, thank you for watching. Thank you sa 14 million viewers. Marami pa nanonood sa akin sa YouTube, kaya sa Facebook, Mariosep. Kain tayo, ha? Hola, mi amor, precious besos, besti Costa Rica. Hi, hello, Costa Rica. Megas dyan, mega shout out. Let's eat. I'm eating in the birthday party. I am here in the birthday party.
A lot of food. Ha? Ha? Hindi. YouTube. YouTube. Ayan ang aking beer. It's very dry. Tabak-tabak sa'yo. Patay mo ng oras. Tulog ko na tabak-tabak. Inudan ako siya man ay asin agin akantit. Pauwang kuman na ito. May magkabila ng dyan. Lunis. Lunis ang mga. Bagay mo ganyan sila. Kung lumalabas yung puti mo. Ang tani, matatala ko yung isulong ng tani. Balbatutak na ito. Kabats ko muli. Ay, wala ka sa sili balbatutak. Kaulupita nga ni Madilbiga ko ng lunis. Bin, sinibigan. Tapos si Dumlaw, may si Vicky, may Marikay, at Lakesor. Masarap. Very delicious. Hi, Red. Hello. Ayan, sila. Ayan, sila, name. Si Jill. Hi, Jill. Miss you, Jill. Mamay, event mo, tintiya pa na registra. Dala, yung baga sinatun, bakutaw, takot mo. Hindi na naman tabi sa dala. Ayaw. Ang sabi siya, ano dyan, gusto ko dala ko, ni, baga. Nakakal mo, ilang. Yung gagamit daw, yung karon. Nakapaduktura-tuktura. Emmanuel. Ano naman na yun? Nagano na din ako. Paway ko na yan. Ano itambal? Labos lang itambal ko. Ano labos? Wala lang ako ito. Kamay. Kasi hindi nakatulog. Yung katuman. Yung ganda na vitamin C, aminyo, puti. Yung calcium. Ako sa nung hindi kingap siya. Sinamin, manalibag. Kuha ko ng kunting kanin. Kasi masarap yung ulam nila. Butultan ko para sa pero talaga sa mga pununo. Ting gusto ko ay mabuto yun ay sa mabuto. Sige, dahil Sana nawat hindi ko Ate Erle, very good eater ako. Tumututok sa kanila. Kaya nga bumili, sa outing natin, bumili ako ng yung paglagyan ko para dadalhin ko yun. plastic, nagagulawan. Balik-balik camera na mo ah. Maranda ko. Nagganyan ka na sa birthday mo? kapigan naman niya. Pinicture ta kay iba sa Ay, bakit din? Wala yung sa bahay. At
pinicture daga ka bulo ko. Ramana mo din. Pas mo kandaktan singa mag-inuran timo unya ko magpapir picture ron. Picture ron sa dinding, ano ipapo, sabi ko. Naki-birthday po ako. Ang sarap mo ng biko. Ang sarap ng biko, promising. Tapos sa may pansit. Ang sarap. Tulad man ay suki nila. Hindi na lang. Kuya ay kinila. Mamaya na. Tatalaran ng timatay-tay. Ang banong pataralan ko ko. Kasi nakinasawa. First time kuya, abay pegan ako ako. Kasi nakinasawa. Ayaw ka ba si asawa ko tayo? Ata. Sige pa asawa na. Sige ka balik. Ay, buko. Kuya, makasabi kami sa malaya. Siya, may asawa. Di ba wala niya ang dali ko din. Isip mo. Di ba nami ko na asal tinutang kuman ko pa. Pero siya nalalaman ka pinsa. So, ano Leo? Ha? Kung sila nalalaman sa kasali yung may kapinsa mo na. Kapitan mo? Kato nag-aakala sila. Presko dyan, presko. So, ang sibin, kasi mga sibin na dilagang mga pari. 500. Ayan. Million lang. Million lang. Hindi. Magpilang taon sa guyo. Kasi kailangan tayo hindi ang Kaunya ilan, malayan eh. Ayan, Lynn, get that out. Akatil na malaya. Nasa sila naman ako. Kumakain. Tsaka yala pa yung kinabalo. Kaya lang ako sa tali. Tamakisir may butang ko. Bali-bali may lugar nyo ate siya, nasa hayon kayo. Pero doon ako sa likod. Kay Madam Tarapi yung sa amin. Hindi sa amin. Ay, ganun Yung ba? kami magkakapatid sa likod. Sila ang nakapili yung sa harap. Okay. Ayaw nang makihati. Manay pa yata ang bisitan darating sa ate Arlene, mang tik-tik so tiki. Paano kasi? Umulan kasi? Ay, ang lakas ng ulan kanina sa Lingayen. Promising. Katay di ba? Ang lakas ng ulan. Nagkalang pimayo na naman si sa kalaman. Sinusubrek pa namin sa cleaning niya ako. Atis na kama ni pimayo. Nung kaagad. Sisili ng tinggal ama pa yan. Yung katyan, asaro. Kahit na tayo sa may Marama. Ah, Ito tanay, utang to eh. Wala tumotak ako. Abon ang ko. Aray, yan. Ako. Saka wala po na ibabawasan ko 200. Utang ko. Kasi mga to, ang patago ko nila. Ya, utang ko. Ano ba nito? ano parang dahil kong ginahin. Promise. Kamura lang yan. No, mabalik kami sa uling na sila. Akala ay
si kami do di manay. Agang ganot ni. Kami pantalong kuya. Inutin ko ano nangyari da. Yan. Amay, yung kala isu kabal. Kape. Kasi kami do di manay, di siyempre balik-balik panangan. Kato, magkalawa man. Tapos Di mapakita. tatawagan pa yun ng busy. Bakit may amay-amay kimoy. Lalo kung ikaw di siya alam mo. Pag amay-amay, talaga. May kita ko ni sa ngayon ng kamo ka. Gusto ko pang kumain, kaya lang busog na ako. Ako kaya lang. Dati masibak mo. Dati masibak mo. Pero nagtatamay. Pero, niya ay, naknya, magkapit, sige isip ko ko eh. Patumutin mga nag libre ay kano. Wala. Lagi katawan. Siyempre, wala ako ang ano. Sige, Walay balon. Inuman niya, likim margat agas ko. Soft drinks, taka man so soft drinks manaya. Ano mo pa? Dalo ka mo iyalan na kay dalo. Binawalan dako din ang tubig sa. Pero kung kala, Ani man sa latan. ni ay, sino nga nga na. Mm. Bawal ko manaya. Kato din ang kape, tayo kita ka ng pinta mo ba? Pati kape bawal, kape pagkakape mo man. Oh, pero ano? Ang kape kasi pakisagas ko. So, gusto, kaya magkakape sa laban, akala ni babae, kaya magkakape tayo. Carbonara ya manaya ay. Pun. Pinalututan. Si Malibali manay ni atay ati biko. Tan sa atay pansit. Mananam. Masarap ang sarap niya magluto ha, promising. Oh. Teka kagaan ta kay. May hindi ta kaya sarap tu jay ano ang Ay, tanay. Tikman natin yung Miss G. Na cake. Ate siya. Cake. Tikman nyo na yung, tikman natin yung cake mo. Agar kita mga kay kinti si kay May. Ano ba rin ka? Daga naman ko na Ang itala ng, ay wala man ay pangkadala ng libo ng ganyan ko kuya. Kita na yun si Bilia Peralta. Ay, Bill Peralta. Hello, pare koy. Mega shout out. Nasa birthday kainan na naman ako. May isang araw nasa birthday rin ako. Hindi pa yan blessing para ay opening ng restaurant. Kaya nananaba na ako eh. Tumaba na siya. Tumaba rin ako kakakain. Mega shout out sa 8 million viewers. Palawan. Arabi mo. Kaya ako kasawa araw ko. diin sa wala to. Wala kayo. Ayaw mamudihan. Ay, po yung nakatin. Tapunta. Tapunta. Ang gaya ng biyahe, Mariusep. Hanggang biyahe arawi. Di na, tuliwan ang At gusto. Sel, Ito, alisin na natin ito. Violet. Kuha tayo ng panibagong pizza. Violet. Oh, malit lang ate ah. Malit lang ah. Huwag maglaki. Anong pangalan? Tingnan mo. Tingnan mo. Sino mama mo si Gila? Anong pangalan mo? Mama mo, anong pangalan mo? Saan ka sampot na niraman na yan to? Napaparipil kayo magkita na
Napaparipid di kayo kahit ano. Buko ka ba? O, tara na. Ha? Go! Ay. Wala nang kandel, wala nang apoy. Ay, ayun sila, kuya. Ulod. Dali. Oh! Ito! Tumay. Tuloy? Siya, nakakatagtag. Awi mo? Nawi yo? Inatawa. Inawig yun naman. Te, ano? Hi! Happy birthday to you. Happy birthday. Please don't forget to like the 8 million viewers. Please don't forget to like my live. And comments na rin po kayo. Maraming salamat. Thank you for watching. Okay. Munag lang. Malit lang. Pardon po, isang tayo. Yan, sige na. Boss, boss. Boss, boss. Sa linggay. Ano to ngayon? Bagong sikat na cake. Doon sa matabi ng 11, harap ng Save More. Oh, dito yung McDonald's, nandito lang siya. Yung may building na mataas, na payat, tapos mayroong St. Joseph na pharmacy, dito lang siya. Ay, dito. Mulag na yan, Vicky. Oy, manit lang parehas. Malaki yan, ayaw ko, malaki yan. Kalahati lang sa akin. Baka hindi ko tanabusog ako, promising I swear. Huwag ka nang kulangot sila. Uy, sila ka nang kulangot Yan, Masarap ito, hindi siya ganun sobrang matamis. Hindi katulad ng ibang cake. Ang tumay, yun. Ano? Abay ni Sidmo. Ba na siguro? O di ba? Di ba masarap yung tamang-tamang timpla? Kuntis. Ay, kuntes. Ang sarap. Iba talaga ang kuntis. Napakasarap. Ang galing ng gumawa ng kuntis ng cake nila. Magaling siya. Tinong-tino. Ano man niya? May populate. Napagalitan ko pa yung pinagbagdanan ng Ikaw pa, kami ka naga. Kinarbali ang cake ka. Unta mo ay may ganyan tang boiler sino niya may wala kilaw. Wow. Kaya naluwang mo yan. Alin nyo? Ay. Kain. Oh, kain ka. Oh, ito. Wow. Dali mo doon sa mami mo. Wow! Thank you, Lola. Come on.
Sige po. Thank you Ate Early sa imbitasyon. kayo may Thank you sa mga imbitasyon mo, napaka-special. Napaka-special kami para sa iyo. Bye-bye. Hello, Bram. Hello, Madam Hilda. Migas ka. Hmm. Ano ba? Where's your cake? Okay, dito, okay. Busog ako. Gusto ko magtsaa. Pero pag nabusog ako, gusto ko magtsaa. Ano ng kinain. Pampatuna. Mm. Lagi akong may tsaa, hindi ako nawala. Pagka busog, ayun, kailangan natin yun. Ako po iba-iba din kinain ko. Dapat kumain ka ng mga karne. Naku, katakot-takot na tsaa inumin ko. Kaya Ate Naomi, kahit anong kain natin, kasi nang-inom tayo ng tsaa, hindi tayo nang tataba masyado. Ay, mangkulubog man. Kasi nang tutunawon to yung pantunaw sa tapos maiihi ka pa. Maganda. Naubos. Naubos ko, promise, nakakadaldal. Maliit lang sa'yo. Oh, maliit lang yung sa'yo. Sabi ko, adi kami ni Sir. Binigyan siya. Hello Tyler Murray, thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel. Ano, hiner ba? Hiner. Ano yun, magtibiak na matatalo ko bibing, magiging bibing. Anong bibingka? Bibingka daw yung bagyo? Kaya ako, late na nagsimba. Nanood ako ng ano. Korean? Ano ba yun? Korean? Hindi, iba din. Kantahan yung. Iba unang araw nila doon. Saan ka nanood? Sa TV. Ano yon yung? Tumay ka doon na may. Ang tago ka na. Kunti, Sabado. Meron din Sabado na hindi linggo. Ay, ano? The Boys? The boys skin. The Boys? Ang linggo yun. Ay, May aray, nakabalog. The Clan? The class. The Class? Kaya ako na, tapos pinanood ko pa yung magpakailanman. Anong oras ka natulog? Kaya aalis ako, tapos sumakit itong pa ako. Ikaw. May ako ng talaga. Ano nararamdaman ko dyan ay ang sakit. Eh, parehas ang gabi. Ay, katawan! Nag-agyan ang tamad. Ate, asakitan. Alak ka dito, baby. ang muli pa. Ayun ka. Aliway na lang. Doon ka kay Lolo, kay Lolo. Nate, ay di ba? Ano nate? Nadi bibili ka mo. Ano pa? May chinilas ko kasi. Kasi may chinilas ko. Ang halwa lang yung online eh. Kasi pupuyok ko dyan. Gaw. Sige, wag te. Ayan, at naka 30 minutes na po ako. It's time to sign off. Thank you very much. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe my channel, Bianca Queen Mix Vlogs. Bye! May bigyan daan mo sa puno. Walang lilat ito.